Ito po yung part 2 natin. At ulitin ko po, yung steam inhalation po, liliwanagin kong maigi. Sa isang kalahating galon po, at pakuluin nyo ito at lagyan nyo po ng 3 kutsarang asukal at Vicks, o kaya kung walang Vicks, asin, para po guminhawa yung pakiramdam ng pasyente, para lumuwag yung nasa lungs niya ng mga plema. Ibig sabihin po nun, parang matunaw yung natuto yung plema. Yan po mga kaibigan. Kaya ngayon nga po ay nasa North Shore University Healthcare System po siya para po magpa-check up siya. Kasi po pang 13 days niya na po ngayon at ang bigat daw po ng kanyang pakiramdam. At nandito nga po siya sa North Shore University Healthcare System para po magpa-test ng coronavirus. Kung positive po ba siya o magaling na, malalaman po yun bukas at sigurado ko magla-live po siya. Malalaman nyo rin po yun. At sinishare ko rin po yung mga live niya. Kaso ang problema po kasi Bicol po yung salita. Kaya ginagawa ko pong Tagalog para maintindihan po ng nakakarami. So yun nga po, ang bigat po ng kanyang dibdib. Balak niya pong humingi rin ng gamot para sa pneumonia. Kaya hindi niya na raw po kaya. Kaya pumunta na po siya ng North Shore Hospital. Kaya nakausap niya rin po yung ibang mga dito, yung mga may COVID. Halos para parehas po ang kanilang symptoms, pero iba-ibang araw po ang inilalabas na symptoms. Hindi raw po para parehas. Halimbawa, kung siya sa unang araw ay masakit ang ulo, yung iba daw po may sipon muna. Hindi para parehas, pero lahat po daw yung dadaanan yung mga symptoms na sinabi. Pero sa iba-ibang tao, iba-iba po yung lumalabas na symptoms. Depende po siguro yun sa katawan ng tao, kaya ganon. Panoorin nyo po ang video niya na kung gusto nyo pong gamutin ang sarili nyo, panoorin nyo pong video na to. May binigay po siyang tips na galing sa North Shore University Healthcare. Ginibo ko. Halimbawa, ikaw na ka mong namamati. Pero, gusto nitong sulu-sulu na. So, halimbawa, may namamati na kamo. Gusto nitong sulu-suluhon lang. Gusto nitong kabong magpo-hospital. Gusto nitong bulungon sa sadiri nindo. Make sure na may pugong pag-iriba. Make sure na ikalam na kayanon mong sadiri ang pagbubulong sa sadiri mo. So kung halimbawa ikaw anak ka mo na namamati na nindo, na may mga simptomas na kamong namamati, kuni po ang recommended advice. Yan ang sabi. You can try the following remedies to help alleviate some of your symptoms of the viral illness. Ang primero, Tylenol for fevers and body aches and headaches. Yan ang mamamati mo may body aches, may headaches. Tylenol, kumayo pa, magandang sa naganing Tylenol, pwede na ang Biogesic. Mucinex, iko sa naga, iko ko nakabakal dyan. Mucinex DM, extra strength or Robitussin for cough and mucus relief. Vicks Vaporub, apply to chest and under nose as often as you would like. Ini, ikapat, fresh ginger plus lemon plus honey tea. Add 1 tablespoon of each to boil water. Let simmer for 3 to 4 minutes. Strain and drink. You can adjust the quantity of each ingredient based on your taste. Otro, ginger, lemon, honey tea. Sunod, warm steam or humidifier to avoid dry air. Para din ini sa imong lungs. Ginibo ko yan. Yan. Sunod, number 6. At least 1 glass of water every hour or Pedialyte or Gatorade. Puyan, ikaw ako perming may Gatorade hindi. Aside sa may water ako, may Gatorade.
aside sa um, itong iniinom kong Powerade, may Gatorade pa ako. O, hindi naman sunod number 7, sana kita 6. At least, yun na naman tapos na number 7, cough drops like Halls or Cepacol for sore throat and cough. O, salt water gargle 3 times a day. Salt water gargle 3 times a day. Use warm water with 1 teaspoon of salt. Importante yung po talagang inirimo ko nakatabang ni Marisa ko para mag-survive. Saline nasal spray for nasal congestion several times a day as needed. Buya na ako. Discharge lang. Tapos na ako. Big test na ako for COVID-19 coronavirus. Ganyan yan. Maraming usaga sa result. Kaya, iyan po ang ang Yan po, napanood nyo ang pwedeng nyong gawin kung kayo ay mayroong coronavirus. Pero pwede lang po ito kung mag-isa kayo sa bahay. Pero kung hindi, ay hindi po pwede sapagkat mahahawa po sila. Ngayon po, napapansin nyo, may suot siyang salamin. Kasi po, ang virus daw po doon ay nasa hangin at pumapasok po ito sa mata natin. Kaya lahat daw po ron ay naka-face mask at mayroong shade. Importante daw po yun. Kaya naka-shade po siya. Kaya dito, mag-shade din po pala tayo, mga kaibigan. Kailangan din po pala yun. Hindi lang po face mask kasi sinabi niya po na hindi po siya nakikipag-interact sa mga tao doon. Nagtataka siya kung paano niya nakuha. At isa lang po ang masisiguro niya po, sa hangin daw po yun. Kaya ngayon po ay may face mask at mayroong salamin sa mata para hindi pumasok yung virus sa mata natin. Yun po, kailangan po, sabi niya, seryosohin po ang ganito sitwasyon at sumunod na lang po sa batas natin dito na mag-stay ho sa loob ng bahay at wag nang lumabas kasi napakahirap po ng sakit na ito at talagang kumakapit po ito sa tao. Kawawa daw po yung matatanda. Marahil yung mga bata ay makakaligtas pero yung matatanda po sa sobrang hirap talaga pong mamamatay. Yan po ang sabi niya. Kaya wag daw po tayong magdala ng sakit sa ating bahay. Yan. At kung kayo raw po ay mamamalingki, pagbalik nyo po ng bahay, kailangan daw po ay i-disinfect nyo yung mga damit nyo. Kasi kumakapit din po pala doon ang virus sa damit natin, hindi lang po sa katawan. Kaya kung mga gaganda raw ay sa labas ng bahay nyo, maglagay kayo ng timba na may Clorox. Yun daw ipaligo nyo. Bago kayo pumasok ng bahay, doon ka na naligo sa labas. Kaya para maiwasan po ang pagkalat ng ganitong virus. Sana po magawa natin ito. Kung hindi naman ay naku, talagang mahihirapan po tayo. At kung mag-live po siya bukas, kung ano po ang resulta ng kanyang test sa coronavirus, ipapaalam ko na lang po. At siguro kung gusto niya naman pong makita yung live video niya, sundan nyo na lang po siguro siya sa Prince Edward King. Yan po ang pangalan niya sa Facebook. Para po mapanood nyo rin yung live video niya. Kaya lang po ay Bicol po yun. Pero kung Bicolano kayo ay wala pong problema. Pero kung hindi nyo po maiintindihan nyo. So, di bali po, tatagalugin ko na lang bukas kung ano po yung result kung mag-live po siya. Marami pong salamat sa inyo mga kaibigan.